Hi guys, sorry hindi ako nakapag-intro, pero today it's a weekend. Wala nyo kung nasaan kami. Nandito kami sa teka lang ha, hindi ko ma-flip yung camera. IKEA. Okay, samahan nyo kami later. Hello! Hi ka po yun. Anong plato? Shopping for 390. So 150 ang plato na yan. Yan yung plato na yan. Ba ito? Hindi ko alam ko. Okay mo? No. Nakikita kitchen. Merchandise silang benta. Hoodie ng IKEA. Towels. $6.99 ang kanilang towels. Hoodie is $9.99. Pwede na. Go get yours. And to my shirt, $4.50. $6.99. So, yan. Pinakamura. For the gamers, their chair, set up. That's so may mura-mura naman din. Computer share. Ginagawa mo?
Change na sa basta. Peace. Ay, wag pala peace. Ito, umaangat na desk. So, kung gusto mo siya, masyado siya mataas, di ba? Kung gusto mo siyang i-lower, just press this. Ayan, so bababa na siya. Ayan. Ganyan. Press. O, diba? And then you can work on standing up. Pero 28,000. Sige, kunwari nag-work ka. Video. Dito ka kunwari, oh. Naka-macbook ka pa. Buka dyan. Oh, yan. Kunwari busy. Kaya mag-on. Tinan mo, donya. Ano ba yan? Great. Magkano isa? 690. 690 isa? Oo. Tapos, ganito gusto kong gawin. It's a set? Yeah, that's a set. Hindi, parang isa-isa pa lang. Parang isa-isa hindi. May lowest price sila. Ito lang. Yan. Love seats. Ito yung mga sofa for the living room. Ilang pairs kaya malalagay mo dyan? Ha? Tatagal ba ito? Lego. Ito ang room ni April. Mga pang K-pop fanatics. Diba? So cute!
29 pesos. Pwede na.